serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon po, narito ng pinakauling balita sa oras na ito. Ninilaw ni Attorney John Rex Lodiaco, spokesperson ng COMELEC, na hindi pa final at executory ang desisyon ng COMELEC 2nd Division para sa pagkakakansela ng Certificate of Candidacy ni Albay Governor Noel Rosal sa ginanap na 2025 national and local elections. Dagdag pa ni Lodiaco, posibleng gamitin ang rule of succession sakaling maging pinalang desisyon ng COMELEC sa pagkakakansela ng Certificate of Candidacy ni Governor Rosal dahil tinanggal na aniya ng Korte Suprema ang second placer rule. Sa sunod na balita, BFAR Saad Bicol mahagi ng 10,000 bangus fingerlings sa Albay. Narito ang ulat ni Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nakatanggap ang Manaet Fisher Focus Seaweed Farmers Association ng Bakakay Albay ng 10,000 na bangus fingerlings mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pamamagitan ng Special Area for Agricultural Development Program bilang bahagi ng kanilang patuloy na suporta sa sektor ng pangisdaan tungo sa pag-unlad. Ayon sa BFAR Saad Bicol, layo nilang maiangat ang sektor ng pangisdaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng input, pagsasanay at technical na suporta para sa masiglang pangisdaan. Nangako naman ang benepisyaryo na higit na mapaunlad ang kanilang proyektong pang-aquaculture upang makapagbigay ng karagdagang kita sa mga kasapi nito. Para sa Bagong Pilipinas, Alvar Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango. Sa sunod nating balita, agad na rumisponde ang Donsol Municipal Police Station sa ulat ng pananaksak matapos makatanggap ang 911 emergency call pasado alas 10 ng gabi, October 22 sa may tulay ng Barangay Tupaz, Donsol, Sorsogon. Ayon sa paunang investigasyon, isang 19 anyos na mangingisda mula sa Barangay Ugod ang biktima na nagtamo ng mga saksak at sa leeg at iba't ibang bahagi ng katawan matapos ang mainit na pagtatalo sa hindi pa nakikilalang suspect. Mabilis namang tumakas ang suspect patungo sa Barangay San Ramon matapos ang insidente. Agad na dinala ng mga rumespondeng pulis ang biktima sa Donsol District Hospital at kanaunan ay inilipat sa Sorsogon Provincial Hospital dahil sa grabing pinsala. Ayon sa Sorsogon Police Provincial Director, Police Colonel Alex C. Daniel, ang mabilis na aksyon ng mga pulis ay patunay ng kanilang dedikasyon sa tungkuling protektahan ng mamamayan. Patuloy ngayon ang investigasyon at hot pursuit operation para mahuli ang responsable sa krimen. At sa ating panghuling balita, ilang magsasaka tumanggap ng agri-inputs mula sa LGU Daraga. May report si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Nakatanggap ng iba't ibang agricultural inputs ang ilang magsasaka sa bayan ng Daraga sa ilalim ng programang Making Vegetation Permanent o MBP na pinangunahan ng Municipal Agricultural Services Office sa Gabawan Nursery, Daraga, Albay nitong Miyerkules, October 22, 2025. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga magsasakang mula sa 31 barangay sa bayan. Kabilang sa mga ibinahagi ang iba't ibang klasing punla, mga fertilizers at ilang mga kagamitang pang-agrikultura. Ang naturang programa ay naglalayong matulungan ang mga lokal na magsasaka sa kanilang kabuhayan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng produksyon ng kanilang mga produkto. Inilunsad ang programang MVP bilang parte ng 8-point agenda ni Daraga Mayor Victor Perete, partikular na ang Green Daraga Initiative na layong palakasin ang sektor
sektor ng agrikultura sa bayan. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Diana Mendez at yan ang pinakuling balita sa oras na ito. Para sa iba pang news updates, i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Twitter, X, YouTube, Instagram at Radyo Pilipinas Albay. O i-search ang Radyo Pilipinas Albay. Buong puwersang magbabalita. Ako po si Paul Hapin. Magandang hapon po. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,